nakaliparan ko. Pasti ganti ulit niya makanya. Daw talaga computer niya. Ito kinanta mo tayo sa tulang biyaya. Apa sa imit ura magbuya pa sa mga kriteria na mamit gatan ko. Dapat tatad na tanong. Kapag talaga ti tagakanta talaga. Awan sing. Ano ko. Ito lang kanapinta sa pang dayo kasi. Yung magayon muna natin kanta ka di talaga nagmitas. Katawanan ta ni YouTube daw sa aglanin. Nakatatamu na kita. Kanya. Oo. Hindi ka muna pakita na gidi. Hindi nga to. Hindi nga to. Kita man igin na ba kita man? Hindi. Zero? Zero tas light hindi pakita Zero data. Nadagkat mo di nga. Di mata pa so di ka selamat ah. Ganun ko, di makita di ka selamat ah. So ko viewers na. Zero? 1.5. Sama manong namin buat di tao di live di ko YouTube. Dati share na pa yan di Facebook. Di ba sir? Share na nung Kado na nakubuya ka tigitay ka na pas na ka. Bilhin na lang pa sir. Ano rin is 4 tan. Kurawan kan ratings.
Tamla. Next na.